So ayan, ito na yung river walk. River walk mga Inday, oh, may ayan oh, may boat sa gitna ng ito, lahat to ng palibot na yan ay mga restaurant. Wow! This is so beautiful. So beautiful here. Oh my God. Look at that. See? This is the river walk, and all around here is restaurant. So ayan, makikita niyo mga Inday indoor. Ayan. Ano, daming tao. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan, ay wow, ganda naman dito. Ayan. Look at that. Ayan na yung boat, oh. It's pretty. Tingnan nyo mga Inday. Yan, oh, may boat, oh, sa gitna. Yan. Yan lahat ay mga restaurant. Yan. Hanggang doon. Ha? Yan. Lilipat kami doon mga Inday sa kabila. Ayun. Yan. Ang ganda dito. Sin, oh, see? Oh. Ayan. So, yan, lakad lang kami kasi yan ang hotel na in-stayan namin, oh. Hilton. Wow. So beautiful here. Wow, look. So pretty. Look. Look at that. Yan, ililibot ko kayo. Yahin ngayon para na rin kayong nakarating sa San Antonio River Walk. Okay. Yan. About 45 minutes to get something to eat. Okay. Yan. Maghanap kami ng restaurant na kakainan. Ayan, mga Inday, ang ganda dito, as in. Super pretty here. Ayan. I think the restaurant is just on that side.